Hello mga kabayan, kumusta na po kayo? Ito po si Tel Pailon para sa TV Patrol. Okay po, sorry po na bibiro lang, wala na palang ABS, so joke lang po yun. So pag-usapan po natin ngayon is paano mamuhay ng simple. So disclaimer lang po, ito pong babanggitin ko ay uh, akin lang pong opinion at paniniwala Ang mga tao o ibang tao may kanya-kanya silang uh, uh, paniniwala or guidelines Pero ito po ay uh, based ko lang po sa sarili ko pong experience Okay, pag-usapan natin ang pamumuhay ng simple Para sa akin, uh, yung pamumuhay ng simple is just live according to your means Kung malaki ang sweldo mo, okay uh, Mabibili mo ang mga mamahaling bagay or mapupuntahan mo ang mga lugar na hindi pa napuntahan ng mga simpleng tao. So, or, or buy the things that you want. Lahat mo magagawa kasi nga ma mayaman ka or malaki ang sweldo mo or nakakaangat ka sa buhay. Hindi din ibig sabihin na kung simple ka, ibig sabihin na nagihirap ka. Hindi din po yon ang ibig sabihin. Pwede kang mayaman pero simple ang pamumuhay mo. ah uh, so, malilito ng sweldo, whether you like it or not, simple lang talagang buhay mo. Pero, may pero pa din dyan. Pwede kang malitang sweldo, pero magbuhay mayaman, pero ang baksak naman ngayon, puro utang. So, yun ang delikado. So, I still stick on my motto na live according to your means. So, ngayon, uh, simulan natin uh, sa bahay. Para sa atin, malitang pamilya ko, So, hindi din kami mabisitang tao. Kung may bisita man, eh, ilan lang. Uh, we like to socialize, pero yun pinapapunta namin dito sa bahay, yun mga ka-close lang namin. So, uh, kailangan lang ng maliit na lugar. So, hindi na namin kailangan bumili ng malaking bahay. Pati, depende din po sa budget namin. So, yung budget namin, tama lang po sa bahay na kaya namin. And at the same time, ayaw din namin bumili ng malaking bahay kasi uh, matatagalan na yung pagbayad namin. And then, uh, mahirapan kami sa utilities, kaya ng mga heater, kuryente, tubig, you know, stuff like that. So, uh, okay na sa amin na maliit lang bahay kasi uh, maliit lang din ang utilities. And besides, yung lifestyle namin, may mga tao kaming ini-invite pag may party or birthday or whatever pero yun gusto lang namin kaya hindi namin nang hindi namin kailangan ng malaking space para mag-entertain ng maraming tao so yun yun sa bahay pangalawa yun mo uh, kotse ah uh, dito ang kotse ah uh, it's a priority kailangan talaga ng kotse kasi uh, kailangan sa trabaho or kailangan sa long drive kung mamamasyal kayo pag summer or may mga kaibigan kayo o kamag-anak na nakatira sa malayo. So, ang sasakyan is a uh, necessity. So, paano bang mamuhay ng simple in terms of cars? Okay lang yon na sabi mo, ah, sa Pilipinas wala akong car. So, this is my uh, time to buy the car that I want. Okay lang po yun. Kung gusto nyo bumili ng SUV, okay. Kung gusto nyo bumili ng uh, Luxury car, okay. Kung gusto mo mili ng malit na car, okay lang din po yun. Wala naman pipigil sa inyo eh. Kasi kayo naman ang magbabayad. So, ang mahirap dito is, pag may nabili ka ng kotse tapos pagkabayad mo, bibili ka na naman, doon nagkakaproblema. Doon ka babaon sa utang. So, okay lang magkaroon ng kotse basta alam mo paano bayaran. At kung nabayaran mo na, dapat may time out ka doon. Kasi kung wala kang time out, bibili ka na ng bagong kotse, or gusto mo naman ma-experience experience ang ganitong kotse, then, ang utang mo ay mag-accumulate at hindi mo marirealize na parang ano ba, uh, nagtatrabaho lang ba ako para sa kotse or baka huli lahat na na-realize mo na baon ka na pala sa utang. So, kami, may kotse na kami, as long as it can take us from A to B, or A to Z, or whatever, okay na sa amin. And then, since nabayaran na namin, hindi na kami nagpaplanong bumili na naman ng kotse kasi ayon na nga namin na magbayad na naman ng utang. So, ayun yun. Bahay, oh, kotse, so, I would say travel. So, ngayon, ito ang panahon na hindi tayo travel. So maganda talaga itong panahon na to na gamitin natin yung pera na pang-travel sa sa pag-ipon kasi hindi natin alam kung hanggang kailan itong pandemya. Hindi natin alam kung kailan ito matatapos. So travel is good kasi na-relax tayo lalong-lalo na lalo, pag sa pagsabroad uh, masyadong mataas ang stress level, level natin dito. Kasi nga mahirap ang trabaho, uh, malayo sa mahal sa buhay, tapos uh, nakakapagod kasi lahat dito sa abroad lahat tayo ang gumagawa as in lahat so natindihan ko kung gusto natin mag travel magpagasyon. Uh, pero for now I would say na long drive is okay basta i-budget mo lang din yung pang mo or saan kayo pupunta okay na yon and yung traveling na pera na sabi natin na pwede nyo ipunin ikip nyo na lang for emergency kasi hindi natin alam paano kung nagkasakit tayo Or paano isa sa ating pamilya nagka-COVID tapos hindi tayo magkakatrabaho eh, hindi tayo magkakatrabaho kasi kailangan natin sila alagaan. So, maganda pa rin talaga na may pera na makikip sa panahong ngayon. Lalong-lalo na sa pandemya sa COVID na napakadelikado sa buong tao, sa buong mundo. So, yun po sa sasabi ko. Uh, Pang-apat, mm, luho. Luho lahat tayo may luho. Gusto natin ng magandang relo. Ang ibang tao gusto maraming perfumes. O mga babae gusto maraming alas. Okay lang po yon kung may sapat kayong pera na pambili nito. Pero kung tama lang po ang pera nyo, kung mayroon na kayong kwintas, isang relo, uh, ilang pirasong magandang damit, okay na yon Kasi, marami akong kakilala dito. Kasi na na pag sila sa mall, kasi since laging may sale, bumibili sila, umahakot sila ng mga damit. Uh, bumibili sila ng mga sapatos, and so on and so forth. Pero, pag bubuksan mo yung closet nila, nandun pa rin yung price tag. Bakit? Kasi hindi nila nagagamit. Kasi kailangan nila isub-sub ang sarili nila sa trabaho. Kasi kailangan nila bayaran ang mga bagay na kanilang binili. So, mahirap. Kaya kailangan kailangan marunong tayong mag na ng mga bagay-bagay nang sa ganun hindi po tayo mahirapan sa bandang huli so yung luho okay lang pero dapat controlled ah uh, in terms of pagkain ang pagkain po ayan ang i would say na priority ko sa lahat bahala na mawala ang lahat basta may pagkain kahit wala akong nito o wala akong ganyan basta pag-uwi ko galing sa trabaho na pagod na pagod ako mayroon pagkain na naghihintay sa kapagkainan. Yun ang importante kasi para sa akin ang pagkain is like a fuel. Pag pagod ka or hinang-hina ka dahil pagod ka sa trabaho, pag once nakakain ka ng masarap na lutong bahay, ox na yun. Uh, kompleto na ako dun. So para sa akin, priority ko talaga ang pagkain over material things. So, ano pa ang pwede nating pag-usapan? inun pagiging simple is uh, alamin lang natin kung paano gastusin ang pera natin. At yung sinabi ko sa, sa inyo kanina na live according to your means, dun lang po kayo mag-stick, hindi po kayo mawawala. Uh, kung nasa isip niyo lagi, ito lang ang kaya ko, ito lang ang pwede kong bilhin. Ito lang ang kaya ko, ito lang ang magsasalba sa akin sa malaking, malaking gastos. So, laging iisipin kung ano ang uh, importansya ng pera at uh, paano po i-budget. Kasi mahirap po mawala ng pera ngayon. Panahon ng COVID, panahon ng pandemya hindi natin alam kung anong uh, idudulot pa nito sa future kasi wala pang vaccine. Eh. So, kaya mga kababayan, mag ingat lang po tayo. And if you would like to comment po dito sa aking uh, uh, YouTube page, you're free to comment. And kung may mga bagay kayo na gusto ipa react sa akin, just let me know. And I'm willing to do it. I'm just a small YouTuber and I hope someday na tumastas din subscriber natin. It's not because na atat ako na magkapera. It's because I want to socialize. Kaya nga YouTube. Ibinibahagi mo ano ang opinion mo, ano ang lifestyle mo, o anong meron ka. So, ayun lang iniisip ko. ah uh, ma makabigay ako ng konting tips sa inyo. Then, I'm good for that. Kung nadagdagan subscriber ko, why not? Kung tumasang subscribers ko, sure. Kung nakilala ako dahil sa YouTube, okay. And I'm sure, kung magkapira man ako, ipunin ko to at yung extra, itutulong ko po sa iba. Kung titingnan nyo po ang subscriber ko ngayon, I, I think I only have 158. Siguro kung makapay 500 ako or 1,000, okay na po yun. Uh, parang nakakota na ako. But, depende po sa taas Kung Bibigay niya yung para sa akin, ibibigay niya. Kung hindi naman, wala tayong magagawa. Hindi natin control ang sitwasyon. So hanggang dito na lang po muna. God bless and more power. Bye!